Renz, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun, mahal? Napag-usapan kasi namin ni tatay ang nanay mo nung nakaraang linggo. Ano naman ang napag-usapan niyo? Simula daw nung nawala ang nanay mo, naging malungkutin ka na. Oh, mahal, ito na yung sapatos mo. Salamat, mahal. Oh, mahal. Bakit di niya ka makatingin sa akin? Nagtataka lang kasi ako, Renz. Bakit naman, mahal? Sa dinami-dami kasing babae, bakit ako yung napili mong pakasalan? Sige na, mahal. Alis na ako. Hindi man lang niya sinagot yung tanong ko. Tay, bakit kayo na naman ang naglalaba dyan? Wala kasi akong magawa, anak. Mapapagod na naman kayo niyan. Dati ko naman itong ginagawa, anak. Noon yun, Tay, nung hindi pa ako asawa ng anak nyo. Ngayong nandito na ako na ang gagawa sa lahat ng mga gawaing bahay. Salamat, anak, at napakabait mo. Dahil mabait din kayo sa akin, Tay, at tinanggap nyo ako. Dahil asawa ka ng anak ko at mahal ka niya. Sige na, Tay, maupo na kayo doon. Ako na magtutuloy nito. Sige, anak, maraming salamat. Tay, O, Mayla, halika, merienda na tayo. Hindi ka ba napagod, anak? hindi naman po, Tay. Ayos lang po. Tay, pwede po bang magtanong? Ano yun, anak? Tungkol po kay Renz. Bakit ganun po si Renz? Bakit? May problema ba kayo, anak? Wala naman po, Tay. Napansin ko kasing hindi siya masyadong nagkikwento at parang ang tahitahimik niya. Alam kong mahal niya ako dahil maalaga siya at responsableng asawa. Hindi siya dating ganyan, anak. Masayahin siya noon at mahal na mahal niyang nanay niya. Bakit? Ano pong nangyari, Tay? Simula kasi nung nawala yung nanay niya, naging tahimik na siya. Ganun po ba, Tay? Mabait at maalaga sa amin ang asawa ko noon, anak. Sayang naman po at hindi ko siya naabutan, Tay. Alam mo ba, may hawig ka sa nanay ni Renz, Mayla. Ho? Ganun po ba? Dahil sa tuwing nakikita ka niya, para na rin niya nakikita ang nanay niya. Ang swerte ko naman po pala na kahit mahirap lang ako at hindi nakapag-aral, pinili pa rin ako ni Renz. Unang kita ko pa lang sa'yo noon, anak. Alam kong mabait ka at responsable. Ganun po ba?
Salamat po, Tay. Alam mo bang ginapang lang namin sa pag-aaral si Renz? Lahat ng trabaho, ginawa namin ng nanay niya. Mapag-aral lang siya. Nakikitanim ng palay, nakikilabas sa kapitbahay, hanggang sa makapagtapos siya. Nagsumikap siya hanggang sa mapundar niya tong bahay na to at tumasenso. Napakabuting anak pala ng asawa ko. Oo, Myla. At napakabuti mo ring asawa sa kanya. Salamat po, Tay. Minsan, tanungin mo rin siya tungkol sa nanay niya. Ayaw niya po kasing magkwento, Tay. Basta, kulitin mo lang siya. Maraming ikukwento yon. Sige po, Tay. Gagawin ko po. Siya nga po pala. Nainom niyo na po ba ang gamot niyo? Oo, anak. Nainom ko na. Kabilin-bilinan po kasi ni Renz na ipaalala ko po yun. Alam ko yon, Myla. Sige po, Tay. Magluluto muna ako ng pagkain natin. Sige, anak. O, mahal. Andiyan ka na pala. Si tatay nasaan? Nasa likod. Kasama niya yung mga aso niya. Si tatay talaga. Nainom na ba niya yung mga gamot niya? Oo. Hindi naman niya nakakalimutan yun. Mabuti naman kung ganun. Renz, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun, mahal? Napag-usapan kasi namin ni tatay ang nanay mo nung nakaraang linggo. Ano naman ang napag-usapan niyo? Simula daw nung nawala ang nanay mo, naging malungkutin ka na. Magkwento ka naman tungkol sa kanya, oh. Alam mo ba, kahawig mo ang nanay ko, mahal. At parehas kayo ng ugali. Idol ko siya mula pagkabata. Wala siyang kapaguran. Lahat ginagawa niya para sa amin ni tatay. Kahit anong trabaho at kahit nahihirapan na siya. Iginapang nila ang pag-aaral ko para makapagtapos ako. At ipinangako ko sa sarili ko na aasenso ako at bibigyan ko sila ng magandang buhay. Pero hindi na nangyari yun. Dahil maagang nawala si nanay. Hindi niya nakita yung pag-asenso namin. At hindi niya naranasan yung magandang buhay na ipinangako ko sa kanya. Para saan pa ang pagsisikap ko, mahal? Kung wala na si nanay. Andito pa naman si tatay. Ako at ang magiging pamilya natin. Kung nasan man si nanay ngayon, sigurado ako natutuwa siya. Dahil nakikita niyang natutupad mo ang mga pangarap mo. Kaya pakawalan mo ng lungkot na nararamdaman mo para sumaya ka. Oo, mahal. Salamat. Para bumalik na ang dating Renz na masayahin, sabi ni tatay. Sinabi niya yun sa'yo, mahal? Oo, Renz, sinabi niya. Si tatay talaga. Salamat. At napakabuti mong asawa sa akin. At salamat din. Dahil lagi mo akong inaasikaso. Maraming salamat din, mahal. Dahil hindi ako nagkamali ng taong pinakasalan. Lokong to. Ang gwapo pala kapag nakangiti. Uy, bakit ka nakangiti, mahal? Wala, mahal. O sige na, tawagin mo na si tatay at kakain tayo sa labas. Ha? Kakain tayo sa labas? Paano na yung mga niluto ko? Sa labas tayo ng bahay kakain. Ikaw talaga. O, sige na, tara na. Tawagin na natin si tatay.